welcome to the biggest ever unboxing here in Hungry Geeks with the two biggest tech YouTubers here in the Philippines. I'm with the legendary Tech Mary Bautista and of course and of course we have Carlo Ople. What's up, guys? Hi guys. So nakikita nyo sa table namin, meron kami 3 boxes from Rockspace Philippines. Thank you, Rockspace. Thank you so much. Medyo kakaiba lang yung takon mo. Bakit walang ribbon yung sa akin, Rockspace? Nakakainis. Yung Bakit- babae pa yung walang ribbon, ano? Hindi, okay lang yan. Sulit naman yung laman sa loob. Siguraduhin yun. Joke lang. So, sino mo una mag-unbox? Ako na, wala nang... Hindi, si Carlo mo na una. So, sige, ikaw na. Hindi, sabay-sabay na lang. Sabay na. Yung ano? O, paunahan. Ay, ano? Teka lang. Oo. Wait. Kailangan ng special skills eh. Paano? Yan. Unboxing. Guys, Ito. sino ba nagtali nito? Ayan. Bakal naman ang mga to. Diyos ko. Ito na po kayo. Oo. Uy, ba't ikaw may ganyan? Bakit sa akin? Ba't may ganyan ka? Pwede. Pwede. Wala. Hindi nga. Ikaw pa meron? Oh, meron din sa Carlo, wala ka. Dahil may ribbon ako. Dagdagan namin. Okay. Para ma-surprise. Guys, Okay. pakita natin. Ayan o. Okay guys ha. Sa akin yung pinakamagandang box. So, I think we have here around 8 items inside. So, dun sa mga hindi nakakalam, what's Rockspace? Rockspace is an accessory brand para sa mga gadgets nyo. So, from chargers, multi-port chargers, headsets, and more. So, parang lifestyle partner mo siya for gadgets. Okay. So, ano ba? Anong style natin? Ikaw, Punutan wala sa ka. isa? Oh, walang titingin ha, kung ano yung pupunutin niya. Okay, sige. Okay. Okay, so 1, 2, 3, go. Ano to? Uy, may true wire Uy, ba may sila? wireless sila. Another one to review. Oh, so that's your 11? Oo. So, ano, isa-isa natin Sige. kwento. So, meron akong S9. Galaxy S9. The S9 Bluetooth headphone. So, it's a 100% original product. Nakalagay dyan by Rockspace. Yes. Diba? Ang ganda. Noise cancelling ba? O Bluetooth? Wala. Nakalagay lang, it's flexible, ergonomic design, and has echo noise cancellation. So, echo noise cancellation, hindi siya active. So, parang sa styling na lang kung paano nilagay. So, it's more natural than anything. Sa akin naman yung EV70 True Wireless Stereo May headset. ganyan din kaya ako. Mamaya na, isa-isa naman natin yung dalawa. Piling ko nga pare-pares ang laman natin. Meron din ako. Sa'yo mo. Pag nasabi na bawal na. And then mine naman is the M5 metal Type-C cable and it's a nylon braided cable with metal housing and a minimalist design. Wow, parang napaka-fruitful naman sa pagsabi ng isa. Sige, ilalabas ko. Para sa isang cable. Star gold. Ako, yoko. Hirap tagalin eh. Una ko nga kanina mag-unbox eh. Pag mahirap to, may ganyanin ko ba? Masira yung headphones, di ba? Parang palo. Yung kay Carlo matagal maano eh. Wala, hindi ko ito mabubuksan. Ay, wait. May pag-asa. Roar! Carlo! Headphones. Oh, alam ko yung title ng video na ito, the most brutal unboxing. Okay. Magandang portable din siya. Sabihin mo okay kaya to? Ang gusto ko yung ano niya, yung kulay. Babasahin ko lang guys, sorry. Okay, so yung, ano yung nagbaksa mo? S9? S9 headphones. Wala sa akin. Special ako. Guys, subscribe kayo sa channel ni Sony. So, Lagay mo sa yung link down. sure. Link down below. I'm sorry. Sa link down below, makikita nyo kung ano yung Kung gusto YouTube nyo page makita ni lumilipad ng drone katabi ng kalapati. So, Wow, yung ito. EV70 wireless stereo speakers is 3,999 pesos. Wow! Oh, let's see kung competitive to versus Oh, yung okay. iba yung inire-review. Ano ba kaya ba dito? Oh! Ito sa akin. Ano to? Ay, iba-iba yung laman. Iba-iba, see? in fairness. Ikaw pa. In fairness nag-effort si Rockspace. At least may still talks. Oo. Okay, so Ba't buksan natin. boring nun sa akin? Malay mo, mamaya maganda yung sa'yo. So meron tayo. Tapos nasa rin nyo ah. Meron akong heat dissipation game grip. So sa mga mahilig mag-Mobile Legends. Or kahit anong games. Pwede At least meron ko. fan sa likod hawak-hawak mo. So hindi siya Oo. mag-open. May electric fan! Electric fan Cooler talaga. siya. Oo. Sa akin, quick wireless charger na salamin. So ang output niya, 1.67 amperes. Fast charging siya. Na wireless. Na wireless. Not bad. And
And then sa akin naman is a waterproof bag, IPX.8 waterproof. Tingnan natin ba? Mag-outing ka ba, Sue? Ba't ganun red yung nasa box? Sa pink yung ano. Next naman guys, I got the Rackspace S22 Bluetooth. Yes. Wait, sorry, wait. Pwede, oh. Wait. Naka-electric What personal fan? Para sa cellphone mo yan, para pag nilagay Pwede, mo. pwede. Okay, sige, sorry. Oh, ako din meron. Press tayo. Press kami merong S22 S22 Bluetooth speaker. Tingnan natin kung gano'n siya. Ilang watts to? Meron It's ba? 3 watts na speaker. Oh, not bad para sa portable Magkano speaker. siya? 899 pesos. Not bad. Oh, not bad. Oh, ikaw na lang magbukas. Daya mo, Joey. Next. Meron tayong sugar travel charger. Ano naging Para sa kasukat? mga sugar daddy. Kahawa kay Big Boy. Hindi, kasi ano siya, kaya siya sugar dahil Mukhang lump of sugar. dahil sweet. Diba? Sweet. Malay ko ba? Oh. In fairness yung sa akin naman multi-port travel charger. Iba yun sa'yo. Pero maganda kasi iba-iba yung pinadala Yeah, nila eh. iba So, nga. hindi ko expect na Hindi ko rin expect na iba-iba. Akala so ko it shows pare-parehas the tayo. breadth of accessories that they have. Can, Yes. yung viewers ba natin, can they buy this mystery boxes? Like, pwede nilang ano? I Or don't think so. I think, it's more of you can go to the Rockspace store. Pero pwede gawin ni Rockspace, pwede niya kontakin Why si not? Pound It. Mm. Diba? Tapos gawa sila ng Pound It, Rockspace. Mystery Box. Why not? Ah. Diba? Actually, ito, Ang kaisa-isang legit mystery box sa Pilipinas. So, 3-in-1. So, Type-C, mic to, and Lightning in just one cable. Okay, next. Okay, 1, 2, 3. power bank! Same sa ano? Ano to? Bakit may wireless charger na naman ako? Bakit tayo? Bakit? Parang yan din yung sa akin. Meron ako power bank. Oh. So, meron tayong W6 Pro with wireless charger. And sa'yo is Quick instant na. quick wireless charger din. So, yun daw na yung P66 mini. wala ako. In fairness, maganda siya ha. P66 mini. Ay, same tayo. Meron din ako. Hindi kayo na. Ako yung wala. High tensile 3-in-1 cable is 599 pesos. Not bad kung gusto mo na fast charging cable. Kapag yan, kapag nakasasakyan car yung sa power bank mo, tapos marami kayong phone. Oh, hindi mo na kailangan maraming USB cable. Meron ako wireless charger. Oh, meron ka din Meron yung din ako. EV70. Yes, thanks. Ako, last one, P51 mini power bank. 10,000. Parehas tayo. 10,000 mili. Pinapabid ba yan? Ang cute naman! Para siyang octopus. Yan. Ano yan? Wireless charger? Para Wireless siyang charger? octopus. Wireless charger? Tumigit sa'yo. Wait, wireless charger Hindi yan? ko nga alam para saan siya eh. Pati nga. Ano siya? Ang tawag sa kanya, wireless Wireless charger with charger. suction cup. Oo. So kanya, gusto mo dito ilagay yung sa... wireless charger. Cable. Okay, so meron tayong para sa phone na wireless That's it. charger. Sa akin yun na, that's it. Oo. Actually, not bad. Meron pa ako Oo. guys. Meron pa ako. Meron Ano tayong L-shaped Type-C cable. Oh, at least Again, from L-shaped. Rockspace. Kasi di ba pag masyado mahaba yung kable, yung kamay mo, pag naglalaro ka ng games. Feeling ko mas mahal yung kay Carlo na mystery box. Oo nga eh. Yung Mas marami Yeah. naman yun. Oo. Yung Meron Carlo, pa ba? nagbigay mo na daw yung lahat. Meron ako. Ay, sorry. Tapos last but not least, meron ako yung... Ito yung re-review ko. The EV70. Rockspace So, pare-pareho. EV70 True Wireless Earphones. So, abangan yung review on the channel. So yeah, that's it. Yun ang Actually, laman. it's nice. Yes. Hindi naman very expensive yung mga items na feature Tsaka lahat natin. need, hindi siya waste of ano. Ako favorite ko to. EV70. Sobrang Ito, fan naman ng favorite ko wireless. to kasi bago ko hindi na nakakita. So I'll try to check din kung ano quality nito. Ako din. It will be a nice insight. Okay. So, kung gusto niyo rin ng giveaway na parang ginawa ni Carlo, you can just subscribe on all of our channels. Makikita niyo naman yung link down below. And I'll give away all the items here. Except lang yung EV70 kasi i-review ko muna. So, that's a total of 1, 2, 3, 4, 6 winners in total na Isa-isa. isa-isa. Oh, so 6 winners each item. Just comment down below kung ano yung item na gusto nyo mapanood. Either the speaker, power bank, ano pa ba yung nakuha natin? Wireless receiver, multi-port charger, and the cables. So, Shout out kay Summit. Baka naman. Ilalagay niyo yung ano, yung IG handle para hindi mahirapan si Ison hanapin Yes. pag napunod kayo.
or just in the comment section down below. So we'll get all of the winners in 2 weeks. That's in August 20 Something. 20 something. 24, yeah, August 24. Okay, so guys, make sure to subscribe to Hungry Geeks. Hungry Geeks! Subscribe kayo kay Mary, subscribe kayo sa akin, tsaka sa Unbox PH. So thank you so much. Thank you so much, Mary. Thank you so much, Carlo, for this And unboxing. Rockspace. Thank you so much, Rockspace. Thank you this for the unboxing. beautiful box. And the most brutal unboxing ever. It was mangled beautifully. Alright, thank you so much, guys. Bye. Bye.